happy birthday to me. Happy birthday! Thank you. Ayan. Alis sila. Bili sila ng iba barbecue. Do you need anything from the shop? Pork belly, please. Pork belly? Yeah. Yeah, alis sila. And ako, naka-walking outfit tayo kasi mag-walk tayo. Hinihintay ko lang yung phone kasi na-lowbat. Hindi ko na-charge kahagabi. Where you going, Baba? Ito. Ayaw niya sa akin. Dito dyan lang. Thank you, Kuya. Si greet niya na ako kanina din. Bago pa tayo mag-change ng outfit. Ayan sila. Nag-swap ng car. Kasi dapat si Jan siya kasi Dan. Kaso sasama si Irene. So yung dadalhin nila yung car ni Dan. Bili sila. Ayan ang prom ni Arlo. Thank you. That's alright. Okay. Mag-walking na. You don't want to take Arlo too? I love Johnny boy. You're going Tito Jan, Baba? Tito John. You're going Tito Jan? Tito John. Okay, you're a passenger, babe. Passenger siya. Love na love niyo para mag-drive. Bye, my love. See ya! How's your sleepover? Doon siya natulog sa kabila, kilakat. Good? How was it, Bob? How was it? Good? Did you have your breakfast? Okay. Sabi nga ni Kat, nag-breakfast na ikaw eh. Oh, bilis naman nila Oh, kaya nga, nagtinapay daw. Ano lang natin to? Walang ano dito guys, walang vacuum. Ito yung kanilang... Nag-aam siyang vacuum sa kula dito ang vacuum sis. Napaka ano naman yan. Luxury ng ating cabin kung may vacuum sila. Wala. Sweep lang talaga to. Breakfast siya ng ham and cheese, croissant. At no worries kuya. Dala to ni Race, tsaka ni Danny Boy. Thank you. Hindi ka magkalat dyan. Ito na, ikakat. Oh, yan, dyan. No. Ilagay mo dyan. Kasi anak yun yan, pero masarap siya. Sus, nakakati. Oo, sarap. Ako mag-ano ko na, iwan ko yung apple cider ko, guys. So, lemon and ano lang to. Chia seed. Lagyan ko to ng tubig ng konti kasi sobrang init na to. Guys, nakaano na kami? 2 laps? 3 laps na to. Eh, pang 3 to. Oo, 3 laps. Talaga, ilang days na tayo? 3, almost ano? Hi! Nag-swimming sila. From Ford! Wow, yaman niya. Good. How's your swimming? Sarap. Sarap? Ng araw. Tulog na yung bata. Oo, yun ang kanina goal. pa tutulog. Oh, tulog na si Arlo. Tapos may kwento siya sa vlog niya. Abangan niyo yung kwento niya sa vlog niya. Something happened to your, ano, for our second laps. For our second laps. Nag-ano kami, naglakad-lakad lang kami. After ng first lap, second lap na. Pagtingin ko, yung phone ko nandun lang sa ground. Sabi niya, Na, isang ano siya, flower. nalaglag siya during the first lap na hindi namin napansin. Hindi Buti na talaga. lang nag-second lap Second kami. lap. Kung hindi kami nag-second lap na, Wala na. mapapabalik kami kung saan kami nang galing Kung saan kasi yung phone ko din, nawawala. Baka kung saan tayo. Sabi ko talaga, naglakad ako, sabi ko na, phone ko yan ay. Nasa ground lang siya. Sana talaga. Hi, Nelsie! Hello, neighbor. Andun yung mga bata. Kami na talaga ang ano dito, vlogger. Vlogger. And then, Mark. ano pa? Athletic? Athletic. Oh, wow. Athletic kasi. Tulog na siya, oh. Tulog na siya. Ano na talaga. Pinapapawisan ka, be? Ako, pinapawisan na ako. Iyo. Hindi ka. Tingnan mo ako. Tingnan mo ako. Pawis na ako. Pinapapawis Di ba, na. tingnan mo? Oh, Yung likod ko na. nakikita ko nga yung pawis mo. Nafe-feel ko na nagdidrip. Hindi nga ako niningal. Niningal lang ako nung tumakbo tayo. Kaya nga, feeling ko I have like this athletic in me. Kaya hindi ako nag-exercise. Minsan, guys, may mayabang din tong aking friend. Kanina, takbo siya. Gusto mo palang takbo kami. Tumakbo talaga siya. Hingal naman kami. Hingal, kakahingal. Tapos usap pa tayo ng usap. Oo, parang hindi namin Guys, tapos na ako mag-walking. Si Race, nakaligo na siya kasi after ng 4 laps, bumalik na siya dito. Tapos ako, kay Arlo, kami ni Merce. And yung total ng ating walking is 8.94 kilometers, guys. O, diba? Haba rin yung walking natin. Ilang laps yun? Ilan yung ginawa 5. 3 laps. So, parang 7 laps. Ma'am, nakaano na tayo? Almost ano na tayo? 40 minutes.
Oh, di ba hindi ako pinagpapawisan? Oh, hindi siya pinapawisan. Ako, pawis na ako. Sabi ko sa inyo. Ay. Ano, tama na ba tayo? Ikaw lang. Ikaw? Ikaw, gusto Sige. mo ba? Ako, mag-ano pa ako. Kasi nga, mag-7K ako. Sige ikaw. Okay. Mars! Mag-walking ka? Mag? Ano? Gym? Gym? Mag-check-in kayo sa gym. O, sige. Tara. O, sige. Wow. Ito, o. Ay, alas. Kapapasag na yung asawa mo sa Ay, totoo talaga. Alis si Jan tsaka si Dan. What's your shoes? Magpapamassage. Tawag niya ako ni Chona. Tawag ako ni Johnny Boy. Hindi pa tayo tapos. Happy birthday. Ay, wow. Thank you. Meron siyang pa-flower. Ayan si Sir. Wow. Thank you, babe. Linagay niya. Nag-cut siya ng ng bato. Linagay niyo dyan. Thank you. May pa-flower ang aking asawa. Okay, let's go, Papa. Babe, can you put that one? Thank you, hon. Babe, can you put... Papa, babe, can you put this, please? I'll go. Ha? Yeah, Oo. go. Sige, okay lang. Ako maghawak sa kanya. Kasama namin kasi magpapamassage si John. Masakit ang tiyan. Where are you going, babe? For massage? To the market. Baka may nakita sila. You and Dan? Yeah, well, it was only me, but then decided. I'm just going to get this lower back done. Oo. I have to because it's killing me. Okay. Come on, baby. Oh, careful. I don't know what it is. Okay. So, kasama na namin. See you, babe. Thank you. Like me, Kala niya daw, imamassage mo siya, ate. usually Filipinos do. Na, That one don't. no, I don't. Come on, baby. Let's go. Check namin yung ano nila dito, guys. Gym. Tingnan natin kung ano mga equipments nila dito. Ayun kay Mars yung key. Galing dito si Tony kanina. Ayan. Yoga pala to. Yoga? Ito sis. Nandito yung mga pang-running. Ano naman sinasabi? Ayan. Ano, okay. Hindi mabaho? Hindi mabaho. Ay, okay. Nice naman. Oo. Ayan. Ayan ka, maganyan. Wala on mo dahil. Ay, may ball. May ball siya nakuha. Baka bukas pwede. Ako na dyan. Ako na kay. Ano ba dyan dati? Wala, hindi. Parang feeling ko bago. Hindi kami nagpupunay. Wala yan sa wala sa vocabulary namin yun noon. Importante may pagsis. Sige, oh. Taas yung legs niya dahil. Tulog pala si Arlo. Kanina pa. Sa second laps, ata, siya nakatulog. Kasi pang-apat ng laps to. Nag-check lang kami ng gym nila kung anong meron sila dito. Ito yung pang-4th laps namin. Tingnan mo si Holly at si Veronica. Andun sila, oh. And si Tito nila nakabantay. Hi, Tito Neil. You're waiting for the bucket? Yeah. Hinihintay nila yung bucket, Day. Hello. Tag, you're it. Ah! Tinag niya ako, you're in. Substitute. Hi, Baba. Hi, Ate. Are you waiting for the bucket? Just ready? Oh, okay. See ya, Tito Neil. Baba. Yes, they did. See you tonight. Nandun sila, oh. Baba. Kanina naglalakad to. Tingnan mo siya, ang sit-sit niya kay Arlo. Ang cute nilang dalawa, oh. Ang cute. Nakaupo na siya dyan, oh. Ayupi, baby. Guys, tapos na ako mag-walking. Si Race, nakaligo na siya kasi after ng 4 laps, bumalik na siya dito. Tapos ako, kay Arlo, kami ni Mers. And yung total ng ating walking is 8.94 kilometers, guys. O, diba? Haba rin yung walking natin. Ilang laps yun? Ilan yung ginawa? 3 laps. So, parang 7 laps. Ito na kami. Hi, Day. Huli. Siya lang.
Nasaan na siya? Oli! Oh, namamaga nga yun. Dami niyang kagat ng lamok. Hi, come here, Papa. Dito si Day. Ayan na yung pansit ni birthday girl. Thank you, Day. Come on, Papa. Ganyan siya. Ganyan siya. Yeah. Dito yung asawa ko. Yes, she did. Put this on, please. Oh, and the patch for mosquito. Let me see your face, baby. Ayun na naman siya, oh. Yes. And lunch ni Jan. What's that, Han? Salad? With what? Just salad? Or ham? Ham? I'm good, huh? You had a hot dog. Onion, bacon. Okay. Yeah, I'm gonna have a shower. I did almost 9K, babe. 9K. Maligo muna ako kasi nakaligo na yung mga kasama natin. Ako maligo muna ako. Tapos na ako maligo and yung suot ko ay hindi dapat to. Nakalimutan ko sa sampayan yung aking ano? Throwing dust out there. Dust everywhere out there. Okay. So, naiwan ko yung aking top. Naka-shirts lang tayo. Pero, ito yung sinukat ko nung... Hindi sinukat. Hinol ko to sa inyo yung marami tayong damit dun sa ilalim ng workstation ni Jan. So, ayan. Naka-skirt lang tayo. Tapos, yan. Kasi dito lang naman kami, guys. And, nag-upload ako sa labas kasi walang internet dito. Sabi ni Jan, magiging ano daw, mapupuno ng desk kasi mayroong ginagawa dun sa labas. So, pinasok niya na. Dito yung mga girls. Kumain na kayo? Kain na ay kaya pala. Tagal mo naman. Kasi nga, alam yun ang buhok ko. Ay, anong ginagawa ni Kuya? Ngayon talang birthday ko siya magaganyan. Kaya nga, ay kabok. Yung laptop ko maraming dust. Ayan yung ginagawa nila. Oh, dapat gabi, no? O kanina sa amin naglalakad. Kain na tayo, guys. Ayan yung pansit. Tapos mamaya magbo-barbecue kami. Lunch to. Tapos naglalaway ako dahil. Tagal-tagal kong... May? Reno at saka. Sus, may rino-rino pa talaga. After almost 9K. Ito tayo. Deserve ko to. Damihan natin. Asan yung mga atay? Di ba naghanap ka ng atay? Agay. Kain tayo, guys. Ayan. Sarap. Kasi sobrang Gusto mo ka? Huwag kayo. Ay, wala siyang diet. Ay, pansit yung Ate, may coke doon. Gusto mo? Ito rin ako kapok sa kuya. Gusto mo kuha kita? Maliit please. Meron maliit na Coke Zero. Kuha ka din para sa'yo. Sarap. Thank you lang. Nice. Last year, hindi ka nagpansit, di ba? Pansit tayo, oh. Kailangan tayo may pansit. Hindi. Kumain tayo sa, Umalis ba tayo, ah? yung, Umalis ba tayo? Nag-noodles lang yata tayo doon. nag-ano tayo dun eh, nag-ano ba tayo dun? Cheese platter, silba. Doon sa distillery. Napapak na sa ano kayo? Wala yung dito sa pansit. Ay, ang ula. Uy, paa. Walang pa. Alam mo ba ang gusto kong kainin? Adobong paano. Paa gusto mo. Binigyan niya ako buto ng paa. Gusto talaga, maano talaga ito sa mga wish ko. Ito ba? Yeah, thank you, Okay, thank you. sige. Oh, uy, ito talaga may pagkaano to. Wala, isa pa tayo, please. Ako na. Aray, kung binigay talaga niya. Nag 7K mo ko naman. Okay na yan or more than 7K. Oh my God! Kumain na. Gusto logo. Nagkain na nga tayong tinapay. Radyo, card siya. Kaya yan. Ay, lakad na naman tayo bukas. Nagpagod lang tayo siya. At yung naglalakad. At least, hindi Pila? So, sarap guys, Orino. Makita nyo lang ang reaction nito. Pakain naman ang Coke. So good. so good. Naniniwala ko sa Naniniwala ko mo yun? Ang dami ng buto. Bakit? Ang dami mong Ikaw nga, nakalima ka dyan eh. Kalma ka na, nakalima na. Yeah? Kala pa ako balik-balik. Nakatay sa'yo, tagal. Nag-blower.
Obvious, nagpalit ng color ng lipstick ha. Iba-ibang color. Hindi, orange yun, di ba? Ayoko kasi yung orange. Pinatungan ko siya kasi sabi niya kahapon, orange yun naman. Antok na yung isa. Malamang 90 ba ng almost 90 ang nilakad namin doon. So, ano oras alis eh? Ano bukas si Dan? Hey. Makapit. 3 hours. Sarap. Sarap. Wait lang guys, kainin ko. Inom tayo ng coke. Meron pa doon, marami pa yan. Kaya nga lang, buti nga, maliit Bigay lang. lang. Hindi ako nagbibili yung Inaanak. Buti pag inaanak ko. My God, kayo na. Sinang wala pa. Thank you. Ay, kiss. Kiss! Oh. Thank you, Gigi. You're welcome. Happy birthday. Kung may, ano na naman ito, pang bedsin na naman. Uy, ito. hindi! Gabi naman. Hindi nalubat. Yan naman yung hilig mong panoorin. Ano? Mga porno. Ayan. Ibaro mo muna yung akin, Dad. Ayan, dito. Ibaro mo muna yung akin, ano? Hindi ko, ano na. Ay! Nakaayon sa aking hilig. Alam ka ba niyan? Wala, friends. Kaya pala nag-ano ka. Kasi mayroon din siya. Oh! Ganda. Ganda, guys. Pang-okay ko talaga mo naman. Huwag mo na ito. Huwag mo na tignan yung size ha. Hindi okay lang naman kahit Oversize. Pero tingnan ko, ano kayo si... Grabe siya. 1X? Hoy, grabe. Pero gusto ko kasi, to, hindi ko alam kung anong size ang kukunin ko sa'yo. Yeah, I like this. Thank you, I love And I this. like kasi white. Oh, I yes. know. Pero kanina, kaganito rin ako. Pero, manayang din ang ano mo. Yung, oh. Sabi ko, wala nila kasi. Baka Under Armour din sa kanina. Oo. Ano yung kulay yun? Message pa namin si John. Support us. Tinanong namin si John kung meron ka na yan. Ah? Sabi niya, meron ka daw niyan, pero parang black. Oh, peach. Tapos meron din sila akong black na, pero Adidas naman yun. Uy, thank you. Ang ganda. Ay, galing. Na ayon sa aking workout. Siyempre. No. Buti hindi, akala ko 90s na naman ang ano mo. Uy, alam mo ba sabi ni Jan? Hindi mo pag ginamit. Babe, you haven't wear that yet. Sabi, which one? The carry the carry? Oo, sa Korea. That was kasi, hindi ko pa yun na-try. Adjustable. Adjustable. Practice na si Chok. Kaya men. Ano ka pa? Alam mo ba? Madali para. TikTok mo na silang Galit na galit. Ay, sa akin sa we're just dancing, Papa. Galit na galit. I'm looking up from my window. Sun's coming up like the day before. You're like a stone on my pillow. I don't make a sound when I shut the door. Wow, sumasabay ah. We can spend all day. Put the TV in the room. We have a Netflix marathon. Kasi ko yan alam. What's your favorite music on all the way baritone? Asa yung tinatapin natin, Day? Wala lang yung follow natin. Wala kang plastic. Ay, may plastic ka dyan. Ano pang plastic? Ay, wow, very good naman. Sinari na ng pusa, di ba? Ano na, maganda na tayo TikTok na. Ayun na nga. Nagtitikot ng puro lang. Ayan na nga. Ayun na. Okay, go. Hindi pa kami sa practice kasi finals na. Nag-review ba kayo? Finals pa lang, tapos sa finals. Uy, wala. Ano yung information? Dapat sa harap sila. Ay, huwag kayo Yung birthday magpaharap. mo! Dapat sa harap ka! Kaya naman, ikaw Birthday mo, sarap ka. Birthday mo, Wait lang. harap ka. Saan tayo? Dapat Dapat harap ka. Huwag mo akong ituya.
ganyan mag sa birthday ko. Hoy! Hoy! Mahulog pa yun. Hala, final na to. Finals na. Finals na. Final. Hala, malulobot ng mga ano natin. Carabel? Sige, ano na? Position, sa gitna ka. Gitna ka. Pinamos talaga ako talaga get na. Dito na pag Triangle ba? Ikaw gitna. Sus, ako talaga. Wala akong panunurin. Tapos hindi kayo sasabay. Marcel ka! Kaya ako buang. Practice na ako. Ano daw? Yan, dito naman. Ilapag mo na lang, babe. Ano nga Ayan, yan? dito ako sa gilid. Ayan na ako. Ito. Ayun, after ka pa nga. Parang ka pa nga. Grabe nga, kapag kayo lumayo dyan. Ayan, just sa harap. Paano nga yun? Tapos si Kat at saka si Lyra. Ano yun? Hala. Kaya mo yan! O, ayun, oo. Paano tayo Left pag muna tayo? Pag Right ba? Ito, ano, Mars, konti. Dito? Yung ano ni Ray. Ayan, mali. Tapos si Lyra sa likod mo. Para kita si Lyra. Ay! Uy, huwag ka muna. Calm down. Alam talaga. Lukot ka na, guys. Para ako din lobat din. Okay, ready? Ayun na. Wala! Totoo na to! Right mo na? Wala tayo. Wala na ako na. Uy! Dapat. Patay mga tanda dyan. Hindi ko kasi alam din. Ano ba mga ganda dyan? Okay naman. Malayo naman tayo. Oo. Okay, go. Inalis ko na. Ayan. Pag-practice muna tayo. Ay, grabe na talaga. Huwag masyadong, nakihan ang atras. Ito paano lang? Kalma lang. Dalawang beses sa'yo atras eh. Okay, go. Ready? Ay, sige. Yeah, ready? Atas na agad yung aking isang friend dyan, oh. Sika tayo? Yeah. Mag-atras na. Ano na to? Sorry ba? Tatayo. Hoy, wala na naman itong ano. Wala na. Saan ba tayo magagano? Oh, diba? Sabay-sabay? Patay ang panga, oy! May bata pa siya. Kaya nga. Ano lang sa doon? Take it easy. Only Biko lang. Biko lang. Ulit. Ulitin natin, oy. This is nice. So wala na tayong 1 plus 1. Walang 1 plus 1. Wala na, ganun na lang. Hindi na lang. Oh, gusto ko na matibay na relasyon. Ipa-welding ka. Ano na? Ipa-welding mo. Ay, nag-swimming pala sila kasama si Tito Neo and si Holly. Pinaligaan ko na yun si Holly. And then si Jan din pala nag-swimming. Sila pala lahat. Ngayon nagutom ulit. Kinain yung tira siya. Kinakain niya yung dala ni Tita Mers na blueberries na muffin. Nagaling sa Costco. Good? Yeah. Yeah, he can just hold it himself. He's good. Lobat na naman ako. Oy. Parang din mag-on yung Siya nag-feed kay Arlo. Mom, I'll be the night Johnny for the walk. Yeah, that's Na. Didn't go for a walk. going to do something in that Magluto ako ng ano. Ito yung cold noodles. Yung kinuha natin sa cheese apples na sauce. Ayan, pakulo tayo nito. Parang gusto ko. Salad. Kasi ayan, bumili si Dan tsaka si Tony ng pang barbecue. Gym ka si Lyra. Ay, may gagawin ka ba? Mag-gym ka? Wow. Nag-walking na akong 9
9K almost done. Guys, ayan na si Mr. Magpa-barbecue na kami. Nag-iwa lang ako ng garlic. Nagawa ko na yung cold salad natin. Nasa fridge na. Si Jan, gagawin niya yung ating lobster. Ito yung pinakamalaki. Sobrang laki nito, guys. Tapos na ako mag-chop ng bat. May taga-kusit. Yan, diba? Si Mers nagtikim na. First time niyo pala makatikim. What? We don't have chopping board, babe. Pretty sure Kathy has some. Maybe wait. Here, Han. Just cut it here. Oh, we need another one. Wala kaming chopping board. Yung nasa kabilang bahay. Here, babe. Oh, do you? Yeah, wait. Ito dayo. Do we have a foil? No, we don't have food. Careful, Han. Put them in there when we cook them. Mabubusog na siya. Ka, Mers. Kusit ka dyan. We didn't get foil? No, we got salad. Diba? Sabi ko sa iyo. Kasi super fresh. So you don't have to cook it on the barbie long, you just... Yeah, just grill like, yeah. Johnny boy, the best. Sarap mo. Dami. And the Johnny boy's lighter. Oh, you bring that over, John? Oh, Yeah. Well, you don't have to bring all this. You have Yeah, no, we're gonna bring that, huh? Excuse me. Para lang may real Mars. Oo, para may smoky effect lang siya. Malulokot tayo. Malapit na. Oh, thank you, Han. So, ayan yung sa girls. And eto yung sa boys. Iga-garlic butter to ni Johnny Boy. Siya magluluto niyan. I need washing. That's right. To Sus, Diyos ko po, ano ba naman tong ating ano? Ay, pang barbecue talaga siya, Day. May tray dyan sa ano mo. Ako pala magdala. Hoy, nadala yung garlic. Okay, alright. Okay, let's go. Dito na kami sa barbecuehan, guys. Ang daming tao. Andun, oo nga. No? First time natin yung ganito na sobrang dami. Andun yung pagkain ng boys. And dito sa amin. Ayan, ang daming tao, guys. Tiyan! Dami nga, ang ingay, diba? First time ko, ang dami dito ngayon, no? Andito yung mga bata, habang kami nagluluto. Andun sila sa cinema with Tita Kat and Tito Neil. Andun, oh, si Arla, ang saya-saya doon, ah. Baba, you go watch a movie. Ayan na si Hardy at saka si Ben. Punta rin sila sa movie. And yung boys, dapat yung sa amin yung isa. Sabi namin, lutuin na muna nila yung kanila. Later na kami. Si Jan, siya yung magluluto ng lobster ng boys. Iga-garlic, butter garlic sa kanya. Ha? 10 piece ang pa-movie? Okay po. Anong movie yan, Dam? The cartoon. Di alam tayo, the cartoon na, oh. Pare-pero ang mukha. Ito sila, guys. Ayan, oh. Auntie Holly.
I always have fun on your birthday. Always fun on my birthday? Yesterday, there was sun and there was rain. Beauty in the Monday. And as the light startled our eyes, we let go of disguise. And now, there's something in the air, and a sparkly shimmer on our skin. Thank you! Happy birthday to me! Ay, Dreamy breeze, here we go. Easy, easy on our tiptoes. Undercover agents of the other. Beyond gravel, beyond low. That's so cute! Hand in hand, building castles out of sand. Lobster na guys, yung ating ginigriyo. Manay mo yung isda. No, lobster. Parang hindi malansa kasi... Matagal maluto yung isda. Hindi naman tumatagal. Matagal lang to. Kaya nga, ang bilis na ng lang nila. Matagal lang. Marami pa yun. Na-overcrowded pa yun. Pero mabilis mo yung lobster yun. Mabilis na yung lobster. Oh, may green na ba sa'yo, Dad? Ito again? Parang yun, nagkukubing siya. Magkano yan? Dry man yan. Ayan na yung isda, tapos na yung lobster. Ayan na yung lobster, tapos ayan yung pork, barbecue, and meron pa dito. Ito na yung last, no? Last batch. Yung mga boys, tapos na yung kumain. Kami, ayan, still cooking. Pampano, no? This is pampano fish. You ready to finish your tea? How is it? How is it? Huh? Good? Did you like the Filipino hot dog? No more? Oh no. Dito na si Mamo. Wow. Cute! Uy, ang ganda niya. Nawagod. Kaya ka dyan, mother? Ilagay natin yung padok. Kaya nga eh. Dito na kami guys. Ayan yung food. Ayan yung tinanong food ng boy. Si John nagji-gym beam. Wait be. Ayan si Johnny boy. Naginom siya ng gym beam. How's your dinner, honey? Yeah, Right? You didn't eat much again? Si Johnny po nagda-diet ka din, Han? Ayan, diet? Ang ganda ng sunset. Magpapapicture kami. Or ni Mako! Ala kami. Go, Johnny. Don't get the dirt. Can't do anything else about it. Ay, yung picture kay Neil? Is it recording? Red dot. It's got call. Yeah. Okay. Meron? Ganda natin. Wow! Galing! Wow! Galing! Wow! Galing! Wow! Neil, thank you, Neil. Take a photo again. Oh, that's good! Wow, kain na kami. Thank you. Kain na kami. Wow. Wow. Kain. Yes, stop. Yes, stop.
Yeah, thank you for the food. No, I've had look. Happy birthday. Every moment tonight, they led me to you. Every single time you look at me, I lose it too. Why don't you come sit next to me? Let things happen naturally, like it used to be. I don't wanna go and waste another day, mess it up again, lost in my way. I'll be the one to have the highest price to pay. If I make it home tonight, may I hold you one last time? Let me hold you one last time. What if it's too late for me now? Thank you, Mercy, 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 and Ate Annabelle. Mercy, mercy, mercy. What you say? What you say? What you said? What you say you want me to do? What? This is you for me? What you say to me? Why you giving me this? Is this for me for sure? It's for you for sure. Oh, thank you. But dalawa? What you say? What What you say? What do you want me to say? I love you. Thank you. What am I to say? You say thank you. Thank you. Why I say thank you? Muna. You want this? I go. Ay, maganda to kasi nag-walking ako. Nag-walking ka. So, i-push mo na yung walking mo, Nasa sis. yung jacket ko siya. I-push na natin yung walking natin, sis. Mga support. Ay, pwede tayo. Ay, training kami. Training tayo. Gamitin natin yung bukas. Ang ganda siya. Ano na? Ako. Is it your birthday? Sa birthday mo. Oy, ang ganda! Para Pareho mag-walking kami, ka na. meron siya, oh. So, walking ko to. Walking na tayo. Dito makakab na yung steps sa Yes. calories. Na-download mo yung app. App niya. So, Ay, yung thank calories you. mo, yung water intake mo, ilalagay mo doon. Diyan. Ay, ganda. Thank you. Click lang ano yan. Oo. Very ano lang. Simple. Yun nandun. Ah, saan yung pwede? Pasensya na. Ay, no. Yun ang kami. Pasensya na sa Oh, ang ganda. Grabe ka man. Oblique. Ay, may oblique. Ate, siguro sa pa ito na. What you say? What you say? Ay, say to ate. Thank you. What you say? Ayan na si Ben. Kaming Benny. Really good. Oh, thank you. Open. Oh my God! Ayan na, oh. Lagyan mo sa bag. Sabi niya, pasensya na. Pasensya ka dito, te. Iniisip ko, sabi mo, nag-break kasi yun. Viewers siya, guys. Meron. Oo, ganda. Thank you, ate. Chona on. Oh, may beer na ako. Manay pala ate. Ate. Asa niya akin, te? Joke lang. Wala. Yeah, okay. Thank you, Uy. Birthday mo daw. Ay, Birthday mo daw si Sim. eto. Ikamit mo sa watch mo. Dito ko yan. Oh, pareho. Thank you. Pag na-booking ka, ganun mo talaga. Dadan mo ako. Excuse me, Ben. Thank you. Thank you. Okay, even ito dito naman na. Okay. Kiss. Happy birthday. Oh, Peppa Pig. Peppa Pig. Peppa Pig. Nandito si Peppa Pig. Ay po, may Peppa Pig. Magkano kaya ito? Kasi yung ano, Yung babalo. Tama nga naman siya yung peso. hindi na ako, I need it. Ay, very, very good. Kasi nawala ko yan, pang-miss ko yan. Ayun yan. Oo, kasi nasira-sira na yung mga ano sa quiz. Oy, I like it. Kasi ang dami ko,
sira na lahat. Yung matawag baka buhayan shorty. Ang hirap nila i-open. Nakita ko na ngayon pa lang. Ano sauce? Yung parang yung restaurant. Sauce. Ayan. Ay, thank you, guys. Ay, ang cute. Ang cute. Ito talaga, the best talaga na kailangan ko yan. Ay, kiss my baby. Galing pa yan sa ano. Yes. Malayong lugar. China. Sa scooping mo ito na binigay. Naka-4 scoops. Ay, ang cute. Ang kikit niya. Ay, ang cute. Sasawsawan na. Pigi naman yung pigi. Alam mo yung ano, may hinahanap ko, nakita ko rin sa TikTok. Yeah. Yung alam mo yung plato, may tatlo ka ng lalagyan ng sauce. Okay na to ha, wala na. Tignan mo yung Peppa Pig. Baka meron ka. Baby, nasa si Peppa! Ay, nakakuha niyo yung wrapper niya. Nakuha niya na? Uy, thank you, Doll! Meron pa. Meron pa. Ayun. Hindi ko nakita na. Sige, oblik yan. Tawag mo yan? Knitten. I need... Yeah! Tapa ni Uy, Uy, kailangan daming langaw sa bahay. Oo, Summer eh. Pantay lang yan. Sana hindi ka man nagpalit ako ng apple sis. Meron ka pala. binigay ko sa inyo dyan. Ay, oo! Hapon niya pala. Very good talaga, sis. Talaga, ito yung mga kailangan ko. Ayan. But guys, kailangan ko mga to kasi madami ko nito. Wala na talaga. Hindi na talaga ako mauubusan. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Chona. Happy birthday to you. Come on, Johnny. Hooray! Go closer. Go closer, Eiley. Just watch out for yourself. Blow the what? 1, 2, 3. Blow. Blow. One more. Chloe, come on. Yeah! Good job. Chona, there you go. You can make your birthday wish. Dito, namatay yung aking wrapper. Ang hirap kasi. Okay, who's gonna finish this? Finish it, Ben. How's your cake, my love? Ate, how's your cake, Ate Holly? Good. Si Ayla, mauubos yun na. Ako hindi ako kumain. Konti lang. Tinikman ko. Masarap. Hindi siya ganun katamis. Very good. Thank you, babe. Hindi ko alam. Daming pa surprise ni Mr. Good night na si Kuya. Okay, good night, yeah. Kiss me now. Good night na siya. Ano na siya? Very ano na si Ate Lee. O hindi wala masyadong vlog si Kuya kasi parang binata na siya, guys. Good night, ha. Thank you. We'll keep it quiet. No, it's alright. Good night, everyone. Good night, sa. Helicopter. Hindi nga yung pan. Oo. Say good night na Tito John. Kaya help. Help. Good night, Tito John. Naririnig ko na naman si Angie. Nay. See you tomorrow? Yes, help her, hon. Jesus na! Oo. May pumata ng aircon. Labig-labig ah. Blow kisses, Baba. Kasi isa rin, no? Pag tulog na. Oo. Reaching for the grand. As willows align, we lose track of time. Alauna na, guys. Naka-PJs na. Tatakutin ko pa sana huwag na si Guys, yun na yung vlog natin for today. Alauna na, guys. Wow, gamit ko na yung watch na yung fit
bit na na watch na binigay sa akin ni Mr. Yun na yung vlog natin, guys. Thank you. Please like, please subscribe if you haven't yet. See you in my next vlog. Good night. Because I think